Ayan, so welcome back to my channel. So for today's video guys, ang akin namang i-share sa inyo ay tungkol sa aking skincare routine. So tapos na ako ng facial cleansing. So ang ginagamit ko na product ay, of course, product ni Avon. I started to, kumbaga nagkaroon ng skincare routine 5 years ago. So ako ngayon ay 43 years old na. So very late na akong nag-skincare. FYI lang, ang skincare kasi dapat nagsisimula tayo sa age na 20. Kasi sabi nga, prevention is better than cure. So, ako very late na kasi I started 5 years ago lang. So, but then, I'm happy with my, aking face. Okay naman siya at the age of 43. So, ngayon, or step number 2 na ako, mag-a-apply na ako ng toner. So, ito siya. Ayan. A new toner by, of course, Avon. Ayan. So, ang toner kasi, this is to close yung mga na-open na pores sa ating skin. So, eto siya guys, pwede nyo siyang ilagay sa cotton. Pero ako kasi, dinidiretso ko na siya sa kamay. Alam mo yun? Para tipid-tipid. Para skin ko na lang mag-absorb ng kanya, ng lahat ng toner, hindi na sa cotton. Kasi, sayang din pagka naan pa natin sa cotton. So, doon nakalagay naman talaga sa direction niya sa bottle na either you can put it using a cotton or put it directly on your face. So, ayan siya guys. So nag-toner ako. So, very important din na pag nag-skincare tayo, huwag natin kalimutan na isama sa skincare natin yung ating leeg. So, kailangan kasama lagi yung leeg. Ayan siya. Ayan. So, ito kasi Anew product ni Avon ay talagang design siya for women age 40 and above. Kaya pinili ko siya. And then, meron kaming bagong addition. So, ito naman ay serum. Okay? So, still, Anew pa rin ito by Avon. Ito naman guys, medyo, as we all know, medyo costly kasi yung serum ngayon. So, ito, kailangan mo natin siyang i-shake bago natin ilagay. So, ito dapat ginagamit nyo siya ng twice a day. So, this is a new by face serum. So, ayan guys. Diretso ko na rin siyang nilalagay sa aking palm. And then, itatap ko na lang siya sa skin. Ayan. So, pag-apply natin in circular motion lang siya lang. So again, huwag kalimutan ang lieg. Yan. Para medyo mag-absorb siya sa skin natin, so kailangan natin siyang i-massage. If you have jade ruler, pwede nyo siyang gawin. But fingers will do. Ayan. So after this one, naglalagay ako ng, ito naman guys, for my eyes naman siya. So this is a leaf and firm eye cream. So eye cream naman siya. So kung titingnan nyo siya, meron siyang dalawang. Ayan guys. So, konti na lang. So, itong cream na to, ilalagay ko siya dito. Ayan. So, ang skincare kasi dapat, for it to be effective, dapat ginagawa natin siya ng everyday, twice a day. So, one in the morning, and then, bago tayo matulog. Ayan siya. Kasi kung hindi mo naman siya gagawin daily, wala rin silbi. So, kailangan, we have to be consistent na gawin to every morning and before we sleep at night. Ayan. So, yung cream din sa ilalim ng mata. And then yung parang gel na brown. Ayan siya. So dito naman siya ilalagay sa my eyelid. Ayan. And then of course after this one, meron tayong tinatawag na Anew day cream. So si Anew meron siyang day cream. And then meron din siyang night cream. So ito naman yung night cream. Ayan. So ang gagamitin ko ay si night cream. So, it is very important guys na nagna-night cream tayo kasi, di ba when we sleep, re-rest yung, natin, yung mga cells natin. So, this is the best way na mag-rejuvenate yung mga cells sa ating mga katawan, lalong-lalo na sa ating face. So, kailangan natin ng night cream. Ayan. Actually, you can buy this product in a bundle, mas makakamura kayo. So, ang skincare naman natin, guys, ay hiyakan siya. So, it so happened na dito sa Anew bundle ni Avon, talagang hiyang ako. So, I'm proud with my skin na I am 43 years old. Ayan. So again, kasama yung lieg para pantay. Ayan. So, ito lang guys ang aking skincare. So, sa awa ng Diyos, ayan, glowing naman yung skin ko at the age of 43. Ayan. So, lahat po yan ay Anew products. So, with Avon kasi we have different
kinds of skincare. Meron tayong pang 20 years old, meron tayong pang 30s, and then meron tayong pang 40s, and then we also have 45 and above na skincare products. Ayan. So for age 40 to 45, we have the Anew reversalist, yung ginamit ko ngayon. From the skincare, meron pa rin akong ginagamit na supplement. I have these products na as of the Nature E. This is good for our skin. So it has a natural vitamin E plus lycopene. And of course, meron din ako iniinom na food supplement. Ayan. So grapeseed extract. So ito naman siya supplement lang kasi nga 'di ba, we're not eating the right nutritions every day, and then very harsh na rin yung ating environment. Kaya I decided to take food supplements for my skin. So lahat po yun ay products ni Avon, and that will be placed under the description box below. Ayan. So, yun na guys. Yun yung aking routine. Which, ayan. So, mukha naman akong hindi for you. So, that's all. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe and click the bell button for notifications. See you again. Bye!